What specific directives, if any, has the President given after the detection of local cases of the Delta variant? Will this reduce the number of his activities outside the palace, especially since there are concerns that vaccines have become less effective versus the Delta variant? Similar question with Pia Gutierrez of ABS. Well, una-una po, no, mabilis po naging aksyon ng Presidente nung nagkaroon ng direktang rekomendasyon ang DOH at ang National Task Force na ipasailalim po ang mga probinsya nga ng Iloilo at ang syudad ng Iloilo kasama ang CDO at ang Hingog under ECQ. No? Ang Presidente naman po ay nagre-rely sa mga expert opinion ng mga dalubhasa na taga-DOH at mga taga-NTF. No? And will not hesitate, in fact, to increase yung community quarantines if there are grounds to do so. At napakita na po niya yan. Ang hinihingi lang po ng mga presidente, ng ating presidente, lalong-lalo na sa mga lokal na pamahalaan, ay ang kanilang kooperasyon. Hindi naman po tayo mag-i-impose ng ECQ kung wala pong dahilan. Alam po natin, mahirap ang ECQ, pero pinagdaanan po yan ng NCR Plus 8. Isang bagay na hindi naman po pinagdaanan until now ng mga probinsya na nadideklara sa ECQ. Mas matagal po yung naging ECQ at MECQ dito po sa NCR Plus 8. But when we have to resort to it under the goal of promoting total health, hindi po nag-aatubili ang ating presidente. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.